So, andito kami ngayon sa Lucia's Resort in Silang, Cavite. Ito yung kanilang property. Ito yung mga kanilang mga A-house. A-house because it's in the form of letter A. Doon ang mga kasitas nila, yung mga small houses. Iba yung hangin dito. Hindi katulad sa Manila na ang buga ng hangin is mainit. So ito yung mga sinasabi na Chinese bamboo na gagawing fence sa farm lots. Pag lumaki daw to, makapal to, hindi mo makikita the other side. Yan, Chinese bamboo yan. A-house. A-house because it's shaping like letter A na mayroong swimming pool. So ito yung dalawang model house nila ng A-house, and then in between is the swimming pool. This is for the kids swimming pool, and then dun sa kababa is the adult swimming pool. A-house. Ito yung kwarto niya. Cute eh. Parang functional. Parang yung roof niya. Bali, tatlong queen po, tatlong single na queen bed, tsaka dalawang single. Okay. So ito yung taas ng ng A-house. So isang bed plus single bed. Ito naman, pababa. Ito naman yung pababa nila. Meron pa sa iba ilalim eh. Mas malamig dito. 2 bed sa baba. 1 queen bed and 1 single bed. Plus AC. Ito yung pababa. Another po, yun po is hand. Oh, so merong washroom doon, may shower doon. Yes po, complete. Independent. Yes, Ito yung annex or extension. Saan ang entrance dito? Dito po, dito. Puro bamboo ang kanilang may swimming pool. Ito may kitchen sila or dirty kitchen. Ito may isang kwarto ulit dito with AC, queen bed, with your own shower. Maliit pero cute. Pwede na kung overnight stay. Pwede na siguro to. Opo, kasama po yung sa likod kasi Pero talagang kwarto lang. Ito po may heater. Jacuzzi, good for Pero yun nga po yung concept kasi po namin, tiny house. Na pwedeng magkaroon ng, i-close mo yung may sarili ka, di ba? So hanggang dito yung 160 sa wall ito, including yung mga Chinese bamboo. Plus meron silang gazebo. Parang sa hotel yung gazebo, di ba? Yung concept. With shingles, di ba? Hindi yung shingles pa yung roof mo. Oh. Ito, 160 is good enough. Bakasyonan, kung concept ng Parang wala po. Ang nagpahala dito yung pool. Kasi yung Without the pool. heated pool. Ito yung pinunta natin na up and down. 3 bedroom, 3 story. Di ba? Tennis bulok yung dito. Lalo na pag sinabutan. Ano lang nire-recommend namin? Paint lang yung flyer po kami.
May mga drinks sila dito. Uy, vodka. Dito po talaga yung Seafood. Hanggang C na lang to. Walang food. Jacuzzi to. Private use mo. online booking po tayo. Anong pangalan? Anong pangalan nitong particular na to? So we are going to the forest cabin. Ito. Yes po, meron. Magkano rent pagka 600 per head po. day use? Yes po, pwede pong day, pwede pong night. Aha. Well developed na pala dito eh. Oo, very windy ang hangin dito. Pag nag-setup ka dyan, Mhm. ng tent, camp, Oh yeah. pwede ka mag-pool dito. Oh, why not? Yes po. Pwede na po. Basta nag-camping po kayo. Tapos sa shower area po ng camping. Ang campsite nila. Campsite, hindi ka na maglagay ng tent. Ito, mga campsite. Dito rin po yung restaurant. Tapos sa reception po, nito talaga din. Ito, sige. Sige, Ted. Meron silang dito. Man-made na falls. Mini Silang Falls. Hindi po ito Niagara Falls. This is just a tiny piece of Niagara Falls po. Ito rin yung bar. Wow. Resto. So ito yung kanilang menu. Not bad. Ito po ang entrance lang sa ano po. Ito po ang Ang daming bunga ng talong. maganda mag-picture sa loob. Siguro maganda magtanim. Ay, may okra pa oh. May sili oh. Kahit bilog, pwedeng bilog. Ito yung kanilang hydroponics. Ano to? Lettuce. Ito, sampalan natin ito ng isa. Tingnan natin. May tubig doon sa ilalim eh, no? Sa loob. Very healthy, look. Very green. Ito naman, mayroong ano, malaki na sila kaya ito mo, red na lettuce. Sarap to sa salad. Wow. Healthy. Tapos ang kanilang cup na ginamit, yung disposable na coffee cup. Para pagkatapos, tapos. Meron silang full size na basketball court, so pwede mag-tournament dito. Special yung kanilang surface, hindi yung semento, kaya makapit ang rubber shoes dyan. Ganda, bagong bago. Ito yung mga Chinese bamboo nila. I don't know kung Chinese bamboo talaga to, pero it looks like yan, pwedeng pang wall ng property mo para hindi ka kita sa kabila. Kailangan i-trim na lang yan. So this will be developed fully. Maganda to. And then yung mga workers, they're taking a break or a nap sa ilalim sila ng puno. Meron silang dalang tawag to, yung duyan. Portable. Maganda. Diyan kami naman kanina eh. Diyan naman kanina ng mga friends.
Pwede para magkotse dito, papasok. Ayan, oh. Aba. Ibang pan dito, klima, malamig. Dahil sa mga bembos daw eh. Papalamig ng surrounding. Ito po pang couples po. Pang-coupling. Magkano per night dito? 6,000 po. 6,000 din. With meals or with breakfast? With breakfast po. With free breakfast. Ito yung toilet niya. Ito cabin J. Ganda, nasa loob ka ng forest talaga. Cabin G. Okay. Ito yung pinakamalaki nila dito ng cabin. So, meron ulit dito ng cabin dito. Cabin A. Ang kitchen nasa labas. Ang kwarto sa loob. Tapos may balcony ka dito with barbecue. Pwede na. Doon, may cabin ulit doon. And then another one dito. Malamang palagay ko sa gabi dito dahil forest. Sa gabi, may ahas ka na dumudungaw dyan. Yan ang cabin A. So guys, we hope that you have enjoyed our walking tour of Lucia's resort in Silang, Cavite. It's really a nice place to have a weekend getaway and to break the monotony of city life, and also to enjoy nature. Please don't forget to comment, like, share, subscribe, and hit the notification bell for our future vlogs. Thanks for watching. Bye for now.